Hello sir, ito na si Gerald Di Luna sir. Aw sa asa ni sir unsang company sir? Unsang pangalan sir? Sa Lazada Ah, sir. JMRT. Yes sir, meron din sir. So mao siguro ni akong order ng gimbal no. Yes sir, yes sir. So guys, mo na guys. I-receive na ko ni ang amount is 2,150 na ang amount niya. Yes sir. Happy lang delivery. So guys, mo na guys. Para next i-unbox na ako. So salamat sa GRMT Universal Express ang nagpadala ni from Lazada. So i-receive na ako ni sir. Ay sir, lamat sir, lamat. Wala tayo receive kon nila sir. Nakapaway wala na, okay na. Okay na sir. Hey guys, Jojo de Luna. Ito pala guys, ang order ko sa Lazada, yung gimbal. I-unbox natin guys. Kanina lang dumating. Wow! Ayan guys, nakasilyado pa. So guys, ang manual niya, from Game Store. Yan guys, yung case niya, hard case. Yan. Ayan. Ito yung ayan. So dito ilagay ang pan guys, ang lagay ang gimbal. Yan. Yan guys. Na. So dito muna natin ilagay. Yan. Yan natin. Excited ako para makita natin yung laman ng ating unit. Gimbal. Ito yung delivery note pala, delivery note. Ayan guys. Prestigio. Dali lang nagdating expect ko pan mga ngayong July 22. So dumating na. Yan. Manual. Yung may manual. So ito na guys. Buksan natin. Ayan. Ito. Yung kanya. Holder niya. Ito yung cord para sa charging. Yung charging niya.
Yan na. Yan na. Hello guys. Ito guys, ang 3 gimbal access stabilizer. Idol din. Ayan. Ayan guys, ang Prestigio 3-axis gimbal stabilizer. Ito guys, ang power button. Ito ang mode. Ito yung joystick. Ayan, pwede mo yan upper, lower, left, at saka right. Ayan guys. Ito yung lock nya. Pag masinter mo yan, is lock na. Tapos ka muna. Guys, lock. So guys, ang kanyang power button. Yan, power button. Ito ang mode. Joystick. Upper, lower, right, at saka left. Ayan. Ito yung USB port. Ito tayo mag-charge. At pwede din na tayo mag-charge ng cellphone. Ito yung zoom. Yung pataas, zoom. Palaki. Yung sa baba. Ayan ang magpaliit. Zoom. Ito yung shutter button. Shutter button. Ito yung tatlo ay motor. May motor yan siya. Yan. Ito yung holder niya. Holder. So, yan. Ganda yung kanya, yung quality ng Prestigio. Ayan. Ito is made of metal. Ayan, may tawag nito. At 3D na ito para sa kanyang tripod. Pero hindi siya kasali sa tripod. At ito guys, wala na itong chargeable lang ito. Ayan guys. Kung magamit ka nito guys, kasi yung cellphone ay ginamit ko sa pag-video. Ayan. Ayan, mag-balance lang. Yan, stand. Bago ka magamit ito guys, stand mo muna yung cellphone. Adjust mo lang dito. Ayan. Pwede niyan siya. Pag mag-balance na siya, bago nyo po i-on ang power button. Ito yung power button. So pagpatapos na, may mga mode dyan. Before nyo po i-on, may may Bluetooth. Para i-on mo na muna yung Bluetooth sa cellphone bago mo i-on dito. May Gimbal Pro na apps para i-download nyo po. Yan guys. So ayan, balikan natin yung video ko.